Isang maliwalas at mahangin na umaga sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Hunting tayo ulit. Ito yung ating babantayan, no? Ito yung kahoy. Ayan, dito tayo dadaan sa gilid ng maisan, guys, hanggang marating natin yung patay na kahoy. Nakita ko kanina na may tumapo, so puntahan natin. Ayan, so nandito na tayo sa ito yung kahoy. Nakita ko kanina na may dumapo kasi may dala tayong telescope. Ito, gawa na tayo ng kura. Dalian lang, gumawa tayo ng kura natin. Yan, o. So tulad ng sinasabi ko, guys, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, welcome back again. Paki-subscribe yung channel natin, like and comment. Sa ating mga bashers, peace lang tayo, good vibes. So napakaingay dito, guys, kasi yan, may ginagawang o tinatapunan ng lupa. Pansamantalang nahinto lang sila kasi parang hadian na. So time check 11:56, mag-alas 12 na. So tignan natin kung makahintay tayo dito hanggang mga alas 3. So tara, pasok na tayo sa ating kura. So hindi na ako nakapag-video kanina, guys, kasi mabilisan lang yung paggawa ko sa kura ko. Ayan, importante may upuan. So hindi ko pa nalinis yung bintana ng kura natin. Ayan, stay tuned. Tignan natin kung makapatama tayo sa araw na to. Maliwalas yung tiyempo, kaya eto, lumabas tayo ng bahay. Dito tayo sa Kamanggaan, Binalunan, Pangasinan. Dumayo tayo dito. Okay, stay tuned. So yung dala natin na PCP is yun pa rin, yung bagong unit natin, bullpup. Bullpup PUM 22. So mga nasa 20 yards. Alright. Sobrang malakas yung hangin. Tignan natin kung makapatama tayo sa araw na to kahit mahangin. So ayan, nalagay na natin yung side cam natin. Talaga medyo malabo yung kuha ng ating cellphone sa side cam. Iwan ko kung itong side cam holder yung problema o yung cellphone natin. So maninag pa naman. So okay, stay tuned kung may mapadapo tayo. Kung wala, uwi na tayo. Natin kung mapulot natin yung tatlo. Medyo masukal lang, guys. Zebra dove pa. Zebra dove pa. Napulot natin yung tatlong unang patama natin. So let's go. Balik tayo sa ating kura. So one side lang yung kura natin. Wala tayong ginawang takip dito sa likod. Alright, magabang pa tayo. Let's go. Magmalot ulit tayo. Zebra dove. Ayun.
Bradab. Si Bradab naman yung dumadapo. At least merong dapo. Dito. Ayun. Bato-bato. Ayan. So nakaisang bato-bato tayo o tukmo. Alright. Ayan, so naka-anim na tayo. Okay, stay tuned. So bali magpupulutin tayo na bumagsak dito sa medyo malayo. Hindi siya napuruan guys. Ito ang problema kapag hindi napuruan. So yun, wala, hindi natin mahanap. So ito lang yung napulot natin. Yung isa pangwalo sana natin, hindi natin mahanap. Ayos. So ayan, kapito pa lang tayo. Hindi pa tayo. So wala na guys, ang ingay na, nagpatuloy na yung mga nagtatrabaho dyan. So tignan lang natin kung makapagpadapo pa tayo. Kung wala na talaga tayong mahintay, uwi na tayo. So ito, nakapito pa lang tayo. So subukan nating maghintay pa kung hindi sila takot sa ugong ng mga dump truck at bulldozer dyan. Problema guys, napakaingay na. So bali may binira tayo habang maingay yung bulldozer dyan. Yun guys, oh grabe oh. Oh, na to. So may tatlo ring tayong sablay. Wala na, mukhang uwi na tayo nito. Tignan natin kung mapulot natin yung the place. Nako, wala. Dito siya kanina, lumipad naman. So yung isa lang na dito bumagsak. Ito oh, tignan nyo kung gaano kasukal. Kaya di natin mahanap. Dito oh, kung hindi mo talaga tignan na maigi, hindi mahanap. Pang 8. Sayang. Pulutin sana natin yung pang 9 doon. Lumipad naman doon. So ayan oh. Ayan yung napakaingay dito guys. Ayan, so i-develop yata to na factory o warehouse, di natin alam. Tara, balik tayo ulit. Kahit maingay, nakapaghintay naman tayo. So tiyagaan lang to. Pang 8. So eto, tulad ng dati guys, agad-agad ko nang tinatanggalan ng balahibo. So ganito ang ginagawa ko guys, para susunugin na lang yung mga natirang balahibo. Pag uwi sa bahay, madaling linisin na lang. Abang-abang pa tayo kung may padapo guys, kasi may nilagay naman tayo na Bluetooth speaker. Kahit pa paano nakapagtatawag tayo kahit ang ingay ng paligid natin. So yun, stay tuned.
ito yung pang-siyam. Ayos. Si Bradab, pang-siyam natin. So kahit maingay, nakapaghintay pa rin tayo. So ito na yung mga naunang patama natin, oh. Tatanggalan ko na ng balahibo. So tatanggalan ulit natin to. So maghintay pa tayo. Nako, sobrang ingay guys. So wala na. Mag-isang oras na tayong naghihintay na walang dumadapo guys, kasi ito napakaingay na ng paligid natin. Saka makulimlim na rin. So alas 2 pa lang. Yun o. Grabe. Pwede na umuwi. Sakto na yan na pang alubo natin. Alas 2. 21. Hintay pa tayo dito hanggang alas 3 bago tayo lalarga. So ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat. Ganon din yung mga bago nating subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyo. At click na rin po yung notification bell para updated ka kung sakaling may sunod ulit tayong hunting content na tulad nito. So sa mga basher po natin, good vibes lang tayo. Kung ano man yung masamang reaction nyo dito sa ating content, it's better na wag na lang pong panoorin kaysa mag-comment ng hindi maganda. So ayan, peace lang po tayo sa ating mga basher dyan. At always good vibes lang. Ayan, so hintay pa tayo. So yun, wala nang dumadapo guys. 3:20 na. Uwi na tayo. So ayan, ready to go na tayo. Nakapack up na tayo. Nakaligbit na tayo ng ating mga gamit. So tara na. Wala ito talaga guys. May ikon kasi dyan, may nagtatrabaho guys. Bali tinatabunan nila yung bukid. Iwan natin kung anong gagawin dyan. So mga kung siguro yan, warehouse. Ano, yun lang. Malapit sa atin, no. Ano, andyan yung mga yan guys, oh. Kaya wala, tagilid tayo sa hunting natin dito. Malapit lang kasi sa kinaroroonan nila guys na nagtatrabaho dito. So uwi na tayo. Yan, may din dyan, may nagkukuliglig dyan. So ito yung location natin, oh. Palibot natin maisan. Tapos ayan, yan to yung kahoy na yan. Ayan, so dito na tayo sa ating pinag-iwanan natin ng ating motor. So okay, tara na, let's go. Uwi na sana tayo guys, pero nakita ko dito sa may kawad ng kuryente dito, kasi may bagong pinagharbisan ng mais dito. Ano, may poste ng kuryente yan, tapos yung kawad yun, nakita kong ang daming tumapo kanina guys. Pupunta ako dun guys para mag-abang. Babalik yung mga yun kasi ang dami nila eh. Yun oh, may dalawang nakadapo, dalawang red collared. Tara, puntahan natin. Ikutan natin guys. Ikutan ko dito guys, oh. Sa likod nito. Tamang tama doon, oh. Doon sa may poste ng kuryente. Oh, nakaapat pa tayo, oh. So mas maganda sana kung doon tayo pumesto kanina pa. So kanina hindi pa ito na-harvest guys, na-harvest lang kaya ito.
daming dapo guys, pero wala na. Oh, kunti na lang yung hangin natin. So okay na guys, bali nakasyam tayo nung una, plus naka-4. So yun, naka-13 tayo guys. So yan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, tignan natin sa susunod na araw, gagawa tayo ng kura. So maganda yung dapo dito guys, ang kapal nila. Dito ko na tatapusin yung video natin. Maraming salamat. Bye bye. Peace out. Okay, alright. So ayan, inuulit ko magpapasalamat sa inyo guys sa mga walang sawang suporta nyo, sa mga legit na supporters po natin, at pati rin po sa ating mga bashers dyan. Ayan, hanggang sa muli. Alright, bye bye. Peace out. Good vibes lang tayo.